Magandang araw sa lahat Lodi. For this video, I am unboxing AMD Ryzen 7 4800H with Radeon graphics. Sa nga hindi pa ka-subscribe, huwag na kayong mag-isip at pindutin ang subscribe button. At sa mga hindi pa nakakaalam, ang channel na ito ay for educational purposes only. Anumang kahawig ay magsanguni kung ano ang dapat gawin. Ang lahat po ng video at mga larawan ay may panhintulot sa may-ari. Kadalasan content ng channel na ito ay tungkol sa subject CSS.